Ang laki niya mga studio. Tingnan niyo po yung kamay ko. Lalaki oh. Kasing laki ng mukha ni Sax. Haligi rice. Haligi pa more. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, lalabas na naman kami. At doon tayo magpaputre mga studio. So, yung target namin na kainin ngayon ay mga fresh seafoods. Mga paborito yan ni Sax at ni Jake. Ano to si? Huh? What is this? Lobster. So sana mayroong lobster doon kasi nakita namin sa mga aquarium nila, mayroong mga live shrimp, live crabs, live lobster. Kaya excited kami mga studio. Rock lobster, Zeke? You want to eat rock lobster? So paborito talaga niya yung lobster mga studio. Kaya tara na, let's go! Let's go, G! Let's go! Yay! Yun na, Sax. The Jeep. Oyster Bay Seafood Restaurant. Put 8 minutes. Tara, let's go. Excited na kami mga ka-studio kasi pag weekend talaga, sarap gumala kasama yung pamilya ba. At syempre, pag gagala ka, kakain ka talaga. Para maipasyal din yung mga bata ba. Kasi pag sobrang busy ka, dapat magbigay ka rin ng time ba sa family mo. You want to eat lobster? You want to eat rock lobster? Uy, gikaw na. What's the color of your lobster? Ang lapat. Yes! Red, yes, that's right. Worm nag-yed, Imon. Napadaan tayo dito sa kuan mga studio sa may paralan. Pauwi ng mga bata. Traffic konti lang naman. Punta doon sa Cordoba, traffic ang daming kuano mga motorista, saka mga sasakyan. Yan, nandito na tayo mga studio sa Oyster Bay. Oyster Bay Seafood Restaurant. Here we go. Parang nasa dagat to. Tabi ng beach. Kasi balas yung gamit nila ba no? White sand. Nice. Okay kayo. Yung ambience ba ng restaurant, ganda mga studio. Ang ganda dito mga studio. Kung gusto nyo po pumunta dito sa Oyster Bay Seafood Restaurant, dito lang to located sa Bridges Town Square, Plaridel Street, Alang-Alang, Mandawi City. Let's go, G. Hello, tara, G. Wow! Lobster. Live seafood, G. Lobster. Careful ha, mapakan ka. Look at this one, G. The lobster, G. Down. Very big lobster, G. Yes. Wow, Lobster. it's a lobster. Where's your lobster? Where's your lobster? Oh! Mayroon din ditong mga, kung ano, live shrimp. Mayroong talaba, oh. Mayroon din mga saang nino. Saang. Kanino eh? Siya pangalan eh? Tambayang deh. At ito, mga buhay pa ng mga crabs. Wow, ito. Kuha to siya. Lalaki. Oh. Ito. Oh. Wow. Pa, look. Kakit ba nila? Pap, are you cute? Ito, babae ito ka? rin. Babae niyo? Babae. Ito, buhay na buhay pa mga studio. Laki. Okay, there you go. Eh. Buhay pa ba yan eh?
Yan o. Lalaki oh. Mayroon din mga grouper, mga studio. Murag lami magiging sa imong kuha, no? Skabitsi. Mayroon ding mga simantis, mga studio ito. Mamamahalin to siya. Lami na ba? Murag gadilitik, no? Ito, malaki oh, mga jumbo prawns na to. Mamili ka na lang mga studio at titimbangin nila yan. Ang laki niya mga studio. Tingnan niyo po yung kamay ko. Oh, kasing laki oh. Tubang. Yeah, kuyawa, pagkapaak. Ang laki oh, kasing laki ng mukha ni Sax. Iyan na yung mga pagkain mga studio. Big scallop, sir. With chicken garlic butter. Wow. Wow. Palabok bite. Ang guwapam di kayo, sir. Chicken kablam, sir. Ano siya niya, sir? Chicken skin. Ah, chicken skin. Shrimp with duck egg gravy. Mr. the crab supreme. Babae ni, sir? Laki na, sir. Muna yung laki. Wow. Wow. Ito yung babae mga studio na mud crabs. Ito naman yung lalaki. Ayan, no? So almost 1 kg yung isa nito mga studio. Sobrang ang lalaki. Ito din, oh. Parang mas malaki pa nga to eh. Yung isa, oh. So, ang sarap ng kumain mga studio. Oyster Bay, paella, oh. Naikuha na yun. Lambay. Nay, pasayan. Oh, grabe, lamia ni guys. Gutom na tanila. Ito na yung lahat ng mga pagkain mga studio. Unang-una mayroon to ditong palabok bites, chicken kablam. Yan o, chicken skin to mga studio. Oyster Bay paella. Shrimp with duck egg gravy. Baked scallop mga studio. Oyster Bay supreme. King crab to siya. King na mud crab, lalaki. At ito din mga studio. Female to siya na mud crab. Tara na mga studio, pray muna tayo kung start kumain. Let us pray. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara, mga na ta. Dito tayo magsimula mga studio. Yan o. Palabok bites. Parang yung palabok, mayroon siyang wrapper, no? Nilagay nila ba? Lamig nila, no? Dito naman tayo sa chicken skin. Kaon ka rin sa no? Mga usaw. Natuslog niya. Suka. Ang galing yung pagkalutol na dito ang usaw. Meron suman ano? Dito naman tayo mga studio sa Big Scallops, oh. Yay. Ano? Kau ni na? Mang. Dito tayo magsuyo sa seafood paella. Ano? CB ni di siya, no? Sayan. Nari sausage sa'yo. Okay. Lami kayo ba?
Oo. Bunga tanak. Mau to. Nyamut to guys. Sarap mga studio. Dito na tayo mga studio sa mud crabs. Dako kayo. Wow. Sobrang laki. Wow. Fresh na fresh yan mga kastudyo. Panalo to, ang laki oh. Ang sarap po, fresh na fresh talaga. Kasi buhay pa to eh. Yung kanina, nung nanatda namin, buhay na buhay pa. Kaya yung lasa niya medyo may pagkatamis konti ba? Paak pa lang mang. Lami na kayo. Open natin itong 1 kilong kuano, mud crabs. Loh. Lagyan natin ng kuano. Aligi niya ba? Ang tawag rice. Rice. Wow. Aligi rice. Magagahit ng kogo. Tingnan nyo po yung laman mga studio. Wow. Laki ng laman mga studio.
Yun yung lalaki mga studio. Ito naman yung babae oh. Kanipuwa ginig aligi. Lah, ano? Tambo kayo. Lah. Susta Gin Premium. Yung aligi nyo. Ah. Pag babae talaga, pulang-pula yung aligi ba? Grabe. May aligi oh. Kaon gina eh. Ngamit. Si Sax mahilig sa aligi mga studio. Aligi pa more. Ang sarap din ng sauce nila ba? Iba talaga pag presko man. Yung mud crabs. Dami din laman. Urut ya tani mang. Urut daw ni Sam. Urut ya sakto. Mayroon ba? Itong babae pa, maliit lang yung kuha niya, no? Wow na wow. Labuking paak na hulog. Labuking paak ba? May cream pa pala mo? Oh. So itong shrimp pala, nabalata naman. Para sang salted egg ba? Lami po. Mga studio, ang sarap ng mga pagkain dito sa Oyster Bay.
Seafood Restaurant. Panalo, mag-enjoy yung family nyo dito. Try nyo din. Tingnan nyo po konti na nabili sa isang malaking meal na mud crab. Itong oh. Paak pa lang daan. Bungog na. Muna Saks. Oh, kani dako. Oh? Puro uno, no? Meron din sila ditong ginomis mga kasyo. Parang meron siyang gulama, no? Tapos milk. Ginomis ang tawag dito. Sarap to ba pang dessert? Meron din ganito. Kasaba cake. Ang lami ko. Kasaba cake. Kasaba cake mo. Siyempre itong pamaris mga sadyo. Pineapple shake. Lami kayo eh. Maraming salamat po sa Diyos sa pagsubaybay sa mga mukbang namin. Kung gusto nyo po itong puntahan mga studio, nandito lang to sa Mandawi City po mga studio. Oyster Bay Seafood Restaurant. Lami kayo.